Ay na. Ano yata? Oh! Oh! Oh, ginain ka fishing ng malaking isda oh. Sayang oh. Putol. Kinain ng malaking isda, pating, kinain ng pating. Ayun. Liwanag na. Liwanag na. Kainin sana, kainin. A few moments later. Wala. Tira na eh. Wala pa. Sayang. Nakawala. Sayang, sayang. A few moments later. Fishing. Nakahuli rin tayo ka-fishing, nakahuli rin. Panay bitaw kanina, panay bitaw. Unang pain natin, di kinain. Nung ginawa ko nakaraan, ayaw na kainin. Ayun, iba na naman. Buti lang, nadakdak ko pa. Muntik na talaga makawala. Muntik na talaga, buti nadakdak pa. Sige sila sigaw-sigaw ka fishing pala, akala niya makawala yung huli ko.
A few moments later. Pising daw eh. Kawan dulu. Oh, nagputok mo naman oh. Oh. Kamay na. Mayasa. Oh. Oh. Oh, ginain ka pising ng malaking isda oh. Ah! Sayang oh, putol. Kinain ng malaking isda, pating, kinain ng pating. Eh, sayang.